Good day mga kaming and welcome back sa may channel natin. Yan, for today's video, yan, sasabihin ko sa inyo kung katotohanan sa UNLI699. Yan, kung ano yung naging experience ko. Yan, kung gusto mong mag-register sa UNLI699. Yan, at kung nagbabalak ka para sa itong video na to. Yan, simulan na natin. Yan, punta muna tayo sa ating TV. Dito ko po ipapakita sa inyo kung ano yung difference or experience ko sa UNLI 699. Una, punta muna tayo is mag-speed test muna or test muna natin yung ating internet. Yan, makikita nyo. Yan, let's start. And nag-test pa siya. Yan. Mapapansin nyo, sa speed natin, mabot siya ng 80, 90, yan, 94, 90 plus. Kaya niya i-play yung ano. Pakita ko lang sa inyo. Malapit Yan. Naka 4K, naka green. Pag naka-green siya, ibig sabihin kaya niya i-play yung kanyang resolution. Makita nyo, 95. Umabot siya 95. Yung kanyang internet speed. Speed. Yan, testing naman natin siya sa YouTube, yung madalas natin ginagamit na o kaya Facebook. Dito kasi walang Facebook. Sa YouTube na lang. Pakita ko sa inyo. Let's go. Ngayon mga kaming, dito tayo sa YouTube. Mag-search tayo ng 4K. Yan. Dito na lang siguro. Ito. Mabilis lang. Pakita ko sa inyo dito yung pinaka-experience ko. Yan, i-mute ko na lang para tayo maka-operate. Pakita ko sa inyo yung resolution nito. Gusto natin malalaman ano talaga yung kanya speed. Yan, based dun sa speed test natin, yung 90 Mbps na yun, kaya niya mag-play ng 4K resolution na TV. Na 4K resolution. Itong TV natin kasi ano lang ito, 1080p lang or HD. Yan. Pero makikita nyo 480p yung kanyang resolution. Tataasan natin siya sa 1080p. Yan, 1080p lang yung kanyang maximum. Yan, papakita ko sa inyo.
Ayan, nagpe-play siya. Yung piniplay pala natin na video is 4K. Kaya kung mapapansin nyo, nag-i-stop. Ako lang napapansin nyo yun. Umi-stop. Hindi ko yun i-edit to. Kitang-kita na yun. Kaya umi-stop po. Hindi mo malalaman yung kung nakalimit. Pakita ko sa inyo. Kung nakalimit ba yung ano niya, is internet speed. Yan. May stop. Yung resolution niya. Wait lang. Yan. Ako lang nakikita niya. Hintayin ko lang yung ring. Hindi makita eh. Yung resolution. Ay, pas na nakalagay dito. 1080p. Ako sa malayo. Para makita nyo din. Dito na lang. Ayun. Baba ko lang ano kasi puti eh. Ayan. Yung resolution niya 1080p. 60Hz HDR. Ayan, kung nakita nyo yung play niya. Ayan. May stop siya. Oh, may stop na naman. Ayan. Hindi ko napapahabain yung kanya ano. Ayan, kita nyo naman. Hanggang dito na lang. Siguro yung video natin. Kita nyo kung may limit yung inyong YouTube. Ayan. Sa UNLI699 yan mga kami. Kahit sa Facebook video yung mga ganyan. Hindi ko na papahabain. Lang naman yung kailangan natin makita. Pinakita ko lang sa inyo. Yan, kung nagustuhan mo tong video na to. Yan. Based lang sa aking experience yung aking sinishare po sa inyo. Yan. Like yung video kung nagustuhan mo. Thumbs up and subscribe ka na din. Hit mo yung notification bell para ma-update ka kapag nag-upload ako ng bagong video. Thank you for watching mga kameng. Good day. God bless.